Ako si Dante. Kagaya ng iba ay may karanasan din kami ng mga kaibigan ko na sina Arnold, Junray at Billy. Nakatira kami sa probinsya ng Negros, sa lugar ng Sipalay. Pero bago pa man ang lahat, isang mapagpalang araw muna sa iyo, Sir Seth, at sa lahat ng mga magiliw mong tagapakinig. Payak kami namumuhay sa lugar ng Sipalay, Negros Occidental. Taong 1989. Kabinataan namin ng mga kaibigan ko ng mga panahon na ito. Panganay ako sa 4 na magkakapatid. Kambal ang 2 kapatid ko na sina Mara at Mita. Pagsasaka at minsan ay pangingisda naman ang hanap buhay ng aking ama na si Ernie, habang ang ina naman namin na si Taling ay nanatili lamang sa bahay. Kahit papano ay nakapag-aral naman ako at nakapagtapos ng elementarya. Malayo ang bahay namin sa paaralan, kung kaya't para makapag-aral ay kailangang manatili sa bayan, at yun ang ginagawa ng 3 ko pang kapatid. Nangupahan na lamang kami ng bahay kung saan sila pansamantalang manunuluyan. Ito din ang dahilan kung bakit mas pinili kong tumulong na lamang kay tatay sa paghahanap buhay kaysa magpatuloy ng pag-aaral sa sekundarya. Pero dahil sa nagbibinita, kaya aminado ako na lahat ng kalokohan ay alam naming magkakaibigan noon. Maliban na lamang sa ipinagbabawal na gamot. Lahat yata ng kalokohan ay ginagawa namin ng mga kaibigan ko ng mga panahon na ito. Kadalasan naming punteriya ang tuba ng aking lolo Meryong. Pagtutuba ang kanyang hanap buhay o mananggete. Paminsan-minsan ay pinapagalitan ako ni tatay kapag ninanakaw namin ang tuba ni lolo. Ganun pa man ay madalas naman itong sinasagot ni lolo na kay tatay din naman ako nagmana sa pagiging tirador ng tuba. Kapag ganito ng linyahan ni lolo, si Lola Landa naman ang sumasagot na nagmana lang din naman si tatay kay lolo. Kaya ayun, hindi natutuloy ang pagsisermon sa akin ni Itay. Ako naman ay umiiling na lamang din at natatawa. Dahil salip na ako ang papagalitan ni tatay, sina lolo at lola nang nagbabangayan. Kapag ganito nang nangyayari, syempre sina nanay at tatay nang nagiging referee ng 2 matanda. Ito din siguro ang dahilan kung bakit hindi ako nadadala sa pagnanakaw ng mga tuba na iniipon ni lolo. Isang araw, niyaya ako ng 3 kong kaibigan na maligo sa dagat. Pero bago pa kami maligo ay manguha muna kami ng mga kinsahon sa hibasan. Kabibi po ito. Pumayag ako dahil may katagalan na rin naman na hindi kami nakakakain ng kinhason. Bago pa man ako umalis ay nagpaalam na muna ako kay nanay. Si tatay naman ay nasa sakan kasama si lolo. Pinayagan naman ako ni tatay kaya kumuha na ako ng balde na lalagyan ko ng aking mga mahuhuli. Pagkatapos ay sumunod na ako sa 3 kong kaibigan papunta sa dagat noon. Mula sa bahay, magiging 20 minutos ang kailangan naming lakarin papunta sa dagat. Ganun pa man ay hindi naman namin iyon alintana. Lalo na at maingay kaming magkakaibigan. Marami kaming nadadaan ng mga prutas sa daan, pero napag-usapan namin na mamaya na namin yung titirahin kapag pauwi na kami mula sa dagat noon. Hinahabol kasi namin ang hibas at syempre ang hindi pa masyadong masakit na sikat ng araw. Pagkarating namin ay lumusong na kami sa hibasan at naganap na ng mga kinhason. Sa hindi kalayuan, may nakita naman kaming mga dalagita na naghahanap din ng kinhason. Nilapitan sila ng kaibigan ko na si Junray. Nagpakilala ito sa mga dalagita. Maayos naman siyang kinausap ng mga ito. Sumunod naman sa kanya si Billy. Kaya ang nangyari ay hindi nakahanap ng ulam nila ang loko-loko dahil sa halip na sa balde namin niya ilagay ang mga nakita niyang kinsawan, ay sa balde na mga dalagita niya yung nilalagay. Ganon din ang ginawa ni Billy noon. Napailing na lamang si Arnold at nagwika na hindi namin bibigyan ng hati ang 2 naming loko-loko na kaibigan. Natawa ako. Sinabihan ko siyang hayaan na namin ng 2. Maganap na lamang kami ng aming uulamin. Akala naman kasi nilang 2 makakalusot yung diskarte nila sa mga dalaga na yan. Tingnan mo nga kung kumilos. Daig pa yung mga anak na mayaman na hindi nakakatapak ng buhanginan eh. Kala mo naman kung mayayaman at napakasosyal umasta. Naghahanap lang din naman ng kinhason sa hibasan. Mahabang talak ni Arnold kaya hindi napigilan ng tumawa ng malakas. Daig mo pa yung babae na merong dalaw sa mga talak mo tol ah. Hayaan mo na sila. Saway ko naman dito.
habang tumatawa pa rin. Likas na talakero talaga itong kaibigan ko na si Arnold. Lalo na't habang ako naman ay tamang tagatawa lamang sa mga ito kapag nagmabangayan na. Ganito palagi ang mga kaibigan ko. Ganun pa man ay madalas kaming pagsabihan na magkakaibigan na kapito ko. Paano ba namang hindi? Ganung hindi makakilos ang isa kapag hindi kasama ang isa nun. Ganun kami kasanggang dikit ng aking mga kaibigan. Ganun pa man ay hindi din talaga maiwasan sa pagkakaibigan na may isang taliwas ang gawain sa lahat. Kung kaming tatlo ay teredor lamang ng tuba ni Lolo. Ibang trip ni Junrei. Pumupunta ito sa bahay ng alinman sa aming magkakaibigan. Palagi itong may daladalang ulam o hindi kaya ay manok na kakatayin pa lamang. Habang kami naman ay pinagtatawan namin si Junrei, habang tinutukso na mauubos na niya ang manok nila. Sasagot din naman ito sa amin na maubos man yun ay hindi makakontra ang papa niya dahil sa kanyang manok na yon. Kaya gagawin niya kung ano man ang gusto niya. Kapag ganito ng sagutan ni John Ray ay hindi na kami umiimik. Hinahayaan na lamang namin ito sa pagtatalak niya. Ilang sandali pa ay dumating si Lolo na may dalang tuba. Dito ay ngumiti kami dahil sa siyempre may tatagayin kami nun. Pero bago pa man nilapag ni Lolo ang tuba, sinabihan niya si John Ray na pinaghahanap ito ng kanyang tiyuhin. Ayon pa kay Lolo, mukhang galit na galit ang tiyuhin ni John Ray na nagngangalang Benny nun. Nakita namin na mukhang kinabahan si John Ray. Tinanong namin siya kung may problema ba sila ng tiyuhin niya. Hindi naman ito sumagot. Sali pa'y nagpaalam itong aalis muna siya at may pupuntahan. At dahil doon na hindi na namin nagawa pang tanungin si Junrei kung ano na naman ang kalokohan ng kanyang ginawa. Mahigit kalahating oras nang nakalis si Junrei nang dumating ang kanyang tiyo Benny. Tinanong niya kami kung nakapunta ba sa amin si Junrei noon. Kanina ho nandito. May dala pang manok eh. Kinatay namin. Sa inyo ba yun, Manong? Sumagot naman ito ng hindi sa kanya ang manok. Pero sinabi niyang may ginawang ibang kalokohan si John Ray kung kaya't hinahanap niya ito. Nagtanong pa siya kung bumili din ba ng alak si John Ray noon. Sabi namin hindi, dahil kinakatay pa lamang namin ang manok nang dumating si Lolo. At nagwika na pinaghahanap si John Ray. Napailing na lamang ang Ginoo sa sinabi namin sa kanya. Ayon kay Mang Benny, nawawala ang pera niya sa may tindahan. Malaki-laking halaga yun dahil sa benta niya yun sa loob ng 2 araw. At sa tansya ni Mang Benny ay nasa 5,000 ang nawawalang pera. At tanging si Junrei lamang ang pinagkatiwalaan niyang magbantay ng tindahan bago nawala ang perang ito. Napailing na lamang kami sa aming nalaman. Halos hindi kami makapaniwala na si Junrei ang may kagagawa ng pagkuha ng pera. Ganun pa man ay hindi din namin masasabing nagsisinungaling si Mang Benny dahil kakaiba din talagang kilos ni John Ray. Lalo na at umalis nang hindi man lamang sinasabi kung saan siya pupunta. Nung araw ding na yun ang huli naming kita kay John Ray. Kung saan siya pumuntang lugar ay hindi namin alam. Matagal siyang nawala sa amin. Hinahanap siya ng kanyang magulang at maging kami man ay matagal naming hinahanap ito. Ultimong si Mang Benny, nagsisisi na tinakot niya si John Ray. Umiiyak ang ina nito at labis na nag-aalala dahil ang iniisip namin ay paano kung dinukot na si Benny ng mga rebelde. Talamak kasi ng mga panahon na yon ang pandudukot ng mga rebelde sa mga kalalakihan sa lugar namin. Lalo na mga kabataan na kasing edad namin noon. Ito din ang dahilan kung bakit palagi kaming pinaalalahanan nila nanay at tatay na huwag lumayo sa kung saan. Sinabihan din nila kami na kilalanin namin maigi ang mga tao na kinakausap namin. Ilang buwan nang nakalipas, hindi pa rin ito nakauwi. Wala ding sinyalis na nasa paligid lamang ito o hindi kay dinukot ng mga rebelde. Sumapit ang mga sumunod na taon. Umabot ng 3 taon na nawawala ito. Walang paramdam. Samantalang kami naman ay iniisip namin na hindi sumama si John Ray sa mga rebelde noon. Bagkus ay naisip ko na kung sakaling kinuha niya ang pera ni Mang Benny, baka lumabas siya ng Sipalay o hindi kaya ay sa Negros, naganap ng trabaho sa ibang lugar. At ang unang naisip ko na lugar noon ay sa Manila. Sinabi ko ang isipin ko na yun kay tatay. Maging siya man ay nagwika na posible naman ang iniisip ko.
Malaking halaga na rin kasi noon ang 5,000 piso. Dahil sa nangyari kay Junrei ay unti-unting nagbago ang pananaw naming magkakaibigan. Naisip namin na imbis gumawa ng kalokohan, ay bakit hindi na lamang kami gumawa ng bagay na mapagkakakitaan nun. Lalo na at may mga kasintahan na rin ang dalawa kong kaibigan na sina Billy at Arnold. Sa aming apat ay ako ang matinik mga sar. Pero pagdating na sa usapan ng panliligaw, ay ako naman ang pinakatorpe. Lalo na at nag-aaral na sa sekundarya ang 3 kong kapatid noon kung kaya't mas wala na akong panahon para manligaw pa sa babae. Mas lalo akong naging abala sa pagtulong kay tatay sa paghahanap buhay. Hanggang sa isang araw, may bisitang dumating sa aming lugar. Dito namin nalaman na pinsan ito ni Junrei sa side ng kanyang nanay na nakatira sa lugar ng Dumaguete. Animo si Junrei din ang ugali ng kanyang pinsan. Ang pinagkaiba lamang nilang dalawa, hindi pala biro ang pinsan ni Junrei na tinawag namin sa pangalang Damas. Nung una ay nagtatanungan pa kami magkakaibigan kung bakit Damas ang pangalan ng pinsan nito. Ganon kasing edad naman namin ito. Pangalan na lang yan, pinagtakan niyo pa. Hayaan niyo na. Wika sa amin ni tatay habang magkakasama kaming nag-aani ng palayan. Dahil sa sinabi na yun ni tatay ay tinigilan na namin ang pag-iisip kung bakit na natiling makaluma ang pangalan ni Damas. Kinahapunan naman ang araw na yon. Pumunta ito sa bahay. Sa mga oras na yun ay nag-uusap kami magkakaibigan na mangiilaw kami ng mga alimasag sa dagat. Naglalabasan kasi mga alimasag at mga alimango tuwing gabi. Pero nagsabi si Damas na hindi siya makakasama dahil masakit ang sugat niya sa paa. Sinabi niyang naghahanap siya ng kahoy kaninang umaga at nasugatan siya ng bubog sa entrada ng kakahuyan. Kung sino mano-mano ang nagtapon ng basag na bote doon, walang nakakaalam. Tumango naman kami nang sinabi niyang hindi siya makakasama. Naiintindihan naman namin kasi nga mahirap naman talagang lumusong sa tubig kapag may sugat sa paa nun. Mapdi yun, lalo na at tubig alat pa ang susuungin namin. Hindi naman nagtagal pa sa bahay si Damas at umalis na ito. Habang kaming 3 naman ay naging abala na sa paggawa ng sirok na aming kakailanganin sa pag-ilaw. Kinagabihan, habang abala kami sa pag-ilaw at panghuhuli ng mga alimasag, nakarinig kami ng mga ingay sa malayo. Pinakinggan naming mabuti ang ingay. Malapit yun sa aming tinitirahan. Hindi namin maintindihan kung ano ang klase ng ingay na yun kung kaya't hinayaan na lamang namin ito. Nagpatuloy kami sa aming ginagawa at talagang nasiyahan kami dahil sa dami ng aming huli. Nagkasundo pa kami magkakaibigan na ibebenta namin ang iba naming huli. Habang ako naman ay nagwika na hindi ko ibebenta ang hati ko. Ibibigay ko ito sa mga kapatid ko na noon ay nag-aaral sa bayan. Yung kambal ay kasalukuyan ng nasa sekundarya. Mag-uumaga na nang nakauwi ako sa bahay. Si nanay ang bubukas ng pinto at tuwang-tuwa ito nang makita niyang halos mapuno na ang malaking timba na dinala ko kanina. Hahatiin niyo pa ba ito ng mga kaibigan mo, anak? Sabi ko hindi na, dahil kanya-kanya naman kami ng lalagyan at halos pare-pareho ang dami ng aming mga huli. Kagad na rin akong pumasok sa loob ng bahay. Sinarado ang pinto. Pero sakto lang na naisarado ang pintuan namin nang may biglang bumunggo sa pinto na naging sanhi ng malakas na ingay nun. Kasunod nito ay ang tunog ng huni ng ibon papalayo. Napatingin naman ako kay nanay at nagtanong kung ano ang ingay na yon. At bakit ganoon na lamang ang lakas ng tunog na bumangga sa pintuan. At para malaman kung ano ang nangyari, bubuksan ko na sana ang pinto pero hindi ko na ito nagawa. Hindi pumayag pa si nanay na buksan pa ito at lumabas. Ilang araw niya na umanong naririnig na may gumagalang nilalang sa lugar. Ayon pa kay nanay ay marami ang usap-usapan na kumakalat na may bagong yanggaw na paggala-gala sa lugar namin. Bagay na kinakunot naman ng noo ko. Dahil sa wala namang ganung nilalang simula nung bata pa kami. Kung may naririnig man kami patungkol sa kwentong aswang ay puro galing lamang sa matatanda. At kung totoo man yun ako, sa kakulitan namin noon ng mga kababata ko ay malamang nakaengkwentro na siguro kami ng mga sinasabi nilang ganon. Pero lumaki na lamang kami at tuluyan ng naging binata ay wala naman kaming nakita. Pero ayon kay nanay, ibahin mo na ang nangyayari sa ngayon.
Iba ito kumpara sa mga usap-usapan. Ayan na nga at bumunggo na sa pintuan natin eh. Ayon sa kanya ay masyadong matigas ang ulo ko. Kaya hindi na siya magtataka kung isang araw ay mababalitaan niya na lamang na tinambangan na pala ako ng aswang sa daan. Sa isip-isip ko pa, pahamak na aswang. Ang kanina na masaya kong nanay na nakita ko at ang mga bitbit kong huli pa uwi. Pero binunggo lang ng kung anong hayop ang pintuan namin. Tinatalakan na ako ng matindi. Sa isip-isip ko pa maganda lang talaga kung aswang talaga yon at hindi ako papayag na hindi makaganti. Siya ang dahilan kung bakit ako nakatikim ng mga talak ni nanay. Kaya babawi ako doon. Wala sa loob na sinabi ko sa isip ko yon. Maya-maya ay inutusan ako ni nanay na magpalit na ng damit. Mabuti na lamang at naligo na ako sa poso na nasa harap ng bakuran ng aming bahay bago pa man ako pumasok sa loob. Dahil kung hindi baka patulugin na lamang ako ni nanay nang nakababad sa tubig alat noon. Kinabukasan, talamak ang usapin sa amin na nagkasakit ang tiyuhin ni Junray na si Mang Benny. Ayon sa kapitbahay nito ay narinig niya ang pagtawag ng tulong ng Ginoo noong gabi kaya pinuntahan nila ito sa kanyang tahanan. Pero ganoon na lamang ang gulat at takot nila nang makita ang hindi kaaya-ayang mukha ng Ginoo. Ayon pa sa kapitbahay ni Mang Benny, nadatnan nila ang Ginoo na gumagapang na lamang sa sahig. Puno ng butlig ang mga braso, mukha, binti at pati ang katawan. Akala pa nga bulutong usulalob eh. Nagwika naman ang kapitbahay nito na pinatawag na niya ang mga magulang ni Junray para asikasuhin ng Ginoo dahil nag-iisa lamang siya. Ayon pa sa Ginoo na nagkikwento sa amin na sa tingin niya ay kinulam si Mang Benny kung bakit ganun na lamang kabilis ang sakit na dumapo sa kanya. Gayong wala naman itong nakaaway sa lugar namin para sabihin na pinakulam ito ng kanyang nakalaban. Sa isip-isip ko naman na baka may pinautang ang Ginoo. Siningil ito tapos nagalit sa kanya kaya kinulam siya. Mga bagay na posible naman pero ang mga tao lang din naman sa amin ang umuutang sa kanya eh. Kaya kung ano man ang baka sakaling dahilan, wala talaga akong maisip. Walang ano-ano ay dumating si tatay. May dala itong tuba na nakuha niya sa lalagyan ni Lolo. Habang si Lolo naman ay nakasunod sa ulihan ni tatay. Malungkot ang mga mukha nila na animoy mabigat ang kanilang dinadala. Tay, tatagayin ba natin yung tuba? Pabirong tanong ko. Habang tiningnan naman ako nito at nagwika ng, imbis na magluksa ay talagang pipiliin mo pa talagang uminom ha? Kumunot ang noo ko dahil sa bakit ako magluluksa gayong wala namang namatay sa amin. Dito ay sinabi niya sa akin na wala na si Mang Benny. Maging ang kapitbahay ni Mang Benny noon ay nakaupo lamang ay nagulat sa sinabi ni tatay ton. Ano pre? Patay na si Benny. Kahapon ko lang siya binigyan ng gamot para doon sa mga sugat niya. Sumagot naman si tatay na nadaanan nila ni Lolo ang mga magulang ni Junray sa bahay ni Benny noon. Abala ang mga tao sa pagliligpit at ayon sa mag-asawa ay wala na nga ito. At dahil malayo sila sa bayan kung kaya't binalot na lamang nila yun ng banig na gawa sa dahon ng pandan. Pagkatapos ay binalot sa kumot. At ayon sa kanila ay isisilid nila sa kabaong na gawa sa tabla na ginawa ng ama ni Junray at ng tiyuhin niya na si Damas. Halos hindi naman kami makapaniwala sa aming mga narinig. Kamakailan lang ay malakas pang Ginoo. Walang sinyalis na may sakit ito pero ngayon wala na at ililibing na rin kinabukasan. Maging kami man ay nalungkot sa balita na aming narinig pero wala naman kami magagawa pa doon. Dahil sa gano'n naman talaga ang buhay sa mundo. Tanghaling tapat, pumunta si Damas sa bahay. Masiglang masigla ito na animoy walang namatay sa kanilang pamilya. Kagad naman namin siyang natanong kung kumusta na ang burol ni Benny. Sumagot naman siya na marami ang dumalo. Sinabi niya pa na baka uuwi si Junray kasama ang kanyang asawa at anak. Ganoon na lamang ang gulat ng sinabi niyang uuwi si Junray noon. Ano tol? Umuwi si Junray? Malakas ang boses na tanong ko. Ngumisi naman siya at nagsabi na oo. Ayon pa sa kanya, sa lugar nila pumunta si Junray noong hinabol siya ni Benny ng itak at muntik nang mapatay. Pinagbintangan daw ni Benny si Junray na ninakaw niya ang manok nito. Dito ay kumunot ang noo ko. Tandang-tanda namin ang araw na yun na hinahanap ni Mang Benny si Junray.
at hindi tungkol sa manok ang dahilan kung bakit niya ito hinabol. Lalong-lalo na ay wala namang itak na dala si Mang Benny ng mga panahon na yon. Sinabi ko yun kay Damas na siya namang kinakunot ng noo niya. Tinanong niya pa ako kung sinasabi ko bang sinungaling ang kanyang pamangkin at kung gusto ko daw bang maniwala siya sa akin. Damas, kababata namin si Junray. Ikaw mismo saksi ka na palagi namin siyang bukang bibig. Pero hindi ka sumagot na nasa inyo pala yung kababata ko. Namin na mga kaibigan namin ni Junray. Tiyuhin niya si Mang Benny at hindi ang tungkol sa manok yung dahilan kung bakit siya hinahanap. Tungkol yun sa 5,000 pera ni Mang Benny na kinuha niya. Hindi siya hinabol ng itak dahil walang bitbit na itak si Mang Benny nang dumating siya dito sa bahay. Lalo nang hindi siya hinabol dahil nasa 40 minutos nang nakalis si Junray dito sa bahay bago pa dumating si Mang Benny. Sinang-ayunan ito ng dalawa kong kaibigan. Maging si Lolo Miryong na siyang nagbigay ng impormasyon kay Junray na hinahanap ito ng kanyang tiyo Benny. Kumunot ang noo ni Damas noon. Tinanong niya kami kung alam din ba yon na magulang ni Junray. Sumagot naman kami nang hindi kami sigurado. Dahil simula ng araw na umalis si Junray ay malungkot man maging si Mang Benny. Matandang binata si Mang Benny at anak na ang turing niya sa kanyang pamangkin. Kaya nga kahit alam namin na ang mga alagang manok ni Mang Benny ang kinuha ni Junray at dinadala sa bahay at sa iba pang lugar, ay hindi kami natatakot na katayin yon. Hinahayaan lang naman kasi siya ng kanyang tiyuhin. Pero ibang usapan na pagdating sa pera. Lalo na at kinita pa yun ng tindahan na pinagkukunan niya ng hanap buhay. Dahil sa sinabi namin ay nakita ko ang pagiging dismayado sa itsura ni Damas. Parang may alam siya na hindi niya sinasabi sa amin. Walang ano-ano ay nagwika si Damas ng, pinakaayaw ko sa lahat ay ang pinagsisinungalingan ako eh. Napaniwala niya ako sa lahat ng kanyang sinabi. May mali ako dahil hindi ko to kinumpirma sa kanyang magulang. Oo, maging sa inyo ng mga kababata niya dito sa lugar. Pagkatapos niyang sabihin yun ay nakita ko ang saglit na pagtalas ng kanyang mga mata. Ganun na rin ang mabilisan na paglikot ng kanyang paningin. Dali-dali siyang umalis nang walang sinabi na kahit ano. Nagkatinginan kami nila tatay at lolo. Ilang sandali pa ay nagbuntong hininga nga si lolo at nagwika na huwag kami makisali sa kung anumang gulo ang mangyayari sa pamilya ni Junray noon. Sinabi ni lolo na batid niyang hindi basta-bastang tao si Damas. Sinabi niya na ngayon niya lang naintindihan kung bakit makaluma ang pangalan nito. Maging ang kapitbahay ni Mang Benny ay napatahimik. Tila ba nabigla ito sa mga nalaman niya mga pangyayari. Maya-maya pa ay napailing na lamang ito. Ayon sa kanya, hindi niya inakala na ginawan-gawan ni Junray ng kwento ang tiyuhin niyang nagmamalasakit sa kanya ng higit na kanino man. Sandali pang nanatili si Mang Angelo sa bahay at nakipag-usap kina tatay at lolo. Nang dumating na mga kaibigan ko ay nagpaalam na rin itong uuwi na dahil marami pa itong gagawin sa bahay niya. Habang ako naman ay kinausap ko sina Arnold at Billy. Kinuwento ko sa kanila ang kung ano ang nalalaman ko na sinabi ng tiyuhin ni Junray noon. Ultimong ang dalawa kong kaibigan ay hindi makapaniwala sa ginawa ng kaibigan namin na yon. Tinanong ako ng dalawa kong kaibigan kung alam ko na bang nangyari kay Mang Benny. Tumango ako at nagwika na nakakalungkot ang nangyari sa Ginoo. Dito ay nagwika si lolo na kumbinsido siya at malakas ang kutob niya na hindi lang sakit ang dumapo kay Mang Benny. Malakas ang kutob niya na kinulam ang Ginoo. At kung sino man ang may kagagawan ay nasa isip na niya pero ayaw niyang sabihin. Isang gabi lamang ang burol ni Mang Benny. Sumama kami sa paglibing sa kanya. Sinabi na rin sa amin ni Damas na uuwi si Junray pero hindi namin inaasahan na sa araw na rin siya mismo uuwi. At ang matindi pa ay imbis na nangamusta sa kanyang pamilya o hindi kaya sa amin na mga kaibigan niya, mas unang pinuntahan ni Junray ang bahay ng kanyang tiyo Benny. Habang kami naman ay umuwi na sa bahay kasama sina Arnold at Billy noon. Naninibago kami kay Junray noon. Parang hindi na siya ang kaibigan namin. Hindi niya kami pinakilala sa asawa niya na noon ay nakamasid lamang sa mga tao sa paligid. Nag-uusap kami ng walang ano-ano ay dumating si Damas. Medyo kinabahan pa kami dahil sa hindi maipintang pagmumukha nito. Umupo ito sa tabi namin ni Arnold habang nagmumura. Maya-maya pa ay nagsalita ito sa amin ng, alam niyo ba na nagkamali kayo ng kinaibigan niyo ang pamangkin ko?
Patanong na wika ni Damas noon. Kami naman ang napakunot ng noon ng mga oras na ito. Ayon pa kay Damas, mabuti na lamang at nakitaan niya kami ng kababaang loob nang nagpakilala kami sa kanya. Dahil doon ay binigyan niya kami ng pagkakataon. Maging ang sarili niya na kilalanin kami. Sinabi niyang wala kaming masamang sinabi tungkol kay John Ray. Kahit pa anong pain niya sa amin ng mga masasamang salita tungkol sa kaibigan namin na nang-iwan noon. Bagkus ay puro pagkamis lang namin sa kaibigan namin ang sinasambit namin palagi. Ang susunod na revelasyon sa amin ni Damas ay ang halos hindi namin kayang paniwalaan. Sinabi niyang pumunta siya sa lugar namin para ipaghiganti ang pamangkin niya na nakaranas ng pagmamalupit ng mga tao maging ng sarili niyang tiyo. Si Mang Benny ang tinutukoy ng pamangkin niya at ang ibang tao na sinasabi niya ay kami. Ipinagtapat sa amin ni Damas na isa siyang mangkukulam pero hindi siya masama. Yumuko ito at nagwika ng, pero pakiramdam ko ngayon ako na yung pinakamasamang tao. Dahil pinatay ko ang isang inosenteng tao. Tinanong naman siya ni Billy kung anong ibig niyang sabihin. Habang kami naman ni Arnold ay nakapako na lamang ang mga mata sa kanya. Inamin sa amin ni Damas na siya ang kumulam kay Mang Benny. Hindi niya naman umano dapat papatayin si Mang Benny. Pero sumangguni ito sa isang manggagamot. Dahil sa ayaw niya mabunyag ang kanyang pagkatao kung kaya tinuluyan niya na lamang at nagsisisi siya sa kanyang ginawa. Lalo na nang ipinagtanggol namin si Mang Benny nang sinabi niya sa amin ang dahilan kung bakit ito kinulam. Hindi namin alam kung ano ang sasabihin namin kay Damas. Tinapik ko siya sa balikat. Sinabi ko sa kanya na hindi naman maibabalik ang buhay ni Mang Benny kapag nagmukmok pa siya. Sinabi namin sa kanyang mapagkawang gawa si Mang Benny kaya siguro mapapatawad siya ng Ginoo kapag ipagpatuloy niya ang kanyang kabutihan. At alamin niya sa susunod kung totoo ba o hindi ang mga sinasabing dahilan ng mga taong nagpapakulam ng kapwa nila. Sabi naman ni Arnold, hindi siya makapaniwala sa inamin sa kanila ni Damas. Pero ang mas hindi kapani-paniwala ay ang sinabi ni Damas na mas nadismaya siya sa naging asawa ni John Ray. Ayon kay Damas, bantog ang pamilya ng babae sa kanilang lugar na pamilya ng mga aswang. Hindi niya kaaway ang pamilya ng babae pero hindi niya rin kaibigan dahil ayaw niya ang gawain ng pamilyang yon. Ayon pa kay Damas, na binalaan niya si John Ray na huwag makipaglapit sa babae pero hindi ito nakinig. Kaya't ganoon na lamang ang galit ni Damas dahil dinala pa ni John Ray ang babae sa lugar namin. Ayon pa kay Damas, na may asawa na si John Ray at anak pero hindi ang babaeng dinala niya sa lugar namin. Ganun pa man sinabihan niya kami na hindi siya uuwi sa lugar niya hanggat hindi niya kasama si John Ray at ang asawa nito. Ilang sandali pa ay natanaw nila si John Ray na papalapit sa bahay kasama ang babae. Nagulat kami nang hindi pa man sila nakapasok sa bakuran. Sinalubong na ito ni Damas at sinakal. Umalma ang babae sa ginawa ni Damas. Ngunit nagwika si Damas sa babae na, "Umuwi tayo sa Dumaguete at doon tayo magtutuos." Puno ng panggigigil na wika nito sa babae. Hindi pa man natapos ang araw ay umalis na sa lugar namin si Damas kasama si John Ray at ang kasama niyang babae noon. Habang ang mga magulang ni John Ray ay para bang hindi alam kung anong nangyayari sa kanila. Wala itong reaksyon na para bang hindi niya alam na umuwi na si John Ray sa lugar nila. Ganun din ang nangyari sa ibang tao sa amin. Animoy na bura ito sa isipan nila. Habang kami namang magkakaibigan ay huminto na lamang kakapilit sa kanila na umuwi na si John Ray. Natawag pa kaming baliw ng mga tao. Dahil ayon sa kanila ay kung ano-anong pinagsasabi namin. Dahil sa wala namang naniniwala sa amin ay nanahimik na lamang kaming tatlo. Hindi na muli pang nakabalik sa lugar namin si Damas. Ganun pa man ay hindi pa rin namin siya malilimutan. Si John Ray hindi na rin nakauwi noon. Hanggang sa tuluyan ng tumanda ang kanyang mga magulang at pumanaw.